hindi ko na masikmura ang ginagawa kong panloloko dahil sobrang bait niya at hindi niya deserve na maloko. Pero sinabi niya lang sa akin na kung niloloko mo ko, wag mo na lang sabihin sa akin dahil alam kong alam niya na ganun ang ginagawa ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Delilah at tawagin naman nating Philistine ang kanyang first love na kanyang unang naging boyfriend. Tutol lang kanilang mga magulang sa kanilang relasyon dahil sobrang bata pa nila noon pero ipinaglaban siya ni Delilah. Hanggang sa nagrebelde na si Delilah sa pamamagitan ng pagsagot niya sa kanyang mga magulang at hindi sa pagkibo. Pero 3 buwan pa lang ang kanilang relasyon, lumabas na ang tunay na ugali ni Philistine dahil sobrang dami niyang bisyo at wala na siyang oras kay Delilah. Hindi naman magawang ibaling ni Delilah ang atensyon niya sa iba dahil magkasama sila sa iisang negosyo ni Philistine kaya lagi silang nagkikita. Umabot din ng 3 taon ang kanilang relasyon pero nauwi rin sa hiwalayan dahil hindi niya na matiis ang ugali ni Philistine. Mahal naman daw siya pero hindi sa paraan na gusto ni Delilah at pagkalipas ng 2 buwan ay may nanligaw sa kanya na tawagin na lang nating Samson. College na si Delilah nung mga panahon na to dahil hindi naman siya nagpabaya sa kanyang pag-aaral at si Samson ay isang seaman. Talagang magkasalungat ang ugali ni Philistine at ni Samson dahil si Samson ay sobrang mapagbigay at mapagmahal kaya naging legal sila sa kanilang mga magulang. Maayos naman ang kanilang naging relasyon pero hindi kaya ni Delilah ang LDR dahil siya ang tipo na dependent sa jowa. Hanggang sa nabalitaan ni Delilah na nade-depress pala si Philistine at naaksidente nang dahil sa pagkakahiwalay nilang dalawa. Nagsimula ulit sila magkamustahan ni Philistine at hindi inaasahan ni Delilah na dito na magsisimula ang pagtataksil niya kay Samson. Dahil habang nasa barko si Samson, palihim naman silang nagkikita ni Philistine kaya parang hindi niya na masikmura ang kanyang ginagawa. Nakipaghiwalay na si Delilah kay Samson dahil hindi niya naman deserve na lokohin dahil napakabait niyang tao. Pero hindi na nagawang aminin pa ni Delilah ang ginawa niyang panloloko dahil nung minsan ay sinabi sa kanya ni Samson na kung niloloko mo ko, wag mo na lang sabihin sa akin. Kaya napakasakit na lang nung kay Delilah dahil alam niya na alam ni Samson na niloloko lang siya ni Delilah. Hanggang sa legal na ulit ang kanilang relasyon ni Philistine at masaya silang dalawa dahil matagal nilang hinintay na maging legal sila sa kanilang pamilya. Pero hindi buo ang kanilang saya dahil alam nila na nasaktan nila ng husto si Samson hanggang sa nag-break ulit sila ni Philistine. At pagkalipas lang ng 1 buwan, nagkaroon na naman sila ng communication ni Samson na para ba silang magjowa pero wala ng label. Pero hindi din naman nagtagal dahil gulong-gulo na ang isip ni Delilah. Hindi niya alam kung sino ba ang babalikan niya. Kaya napaisip si Delilah na kung si Samson sana ang unang naging boyfriend niya ay perfect na sana. Hanggang ngayon ay gulong-gulo na ang isip ni Delilah dahil nahihirapan siyang mamili kung sino ba ang gusto niyang makasama sa panghabang buhay. Ayaw niya na daw mag-apura dahil natutuno siya dahil nagkakanda leche-leche ang sitwasyon niya kakamadali. Natatakot din si Delilah na kapag binalikan niya si Samson ay lokohin lang din siya kagaya ng panloloko na ginawa nila ni Philistine. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis. At para sa akin, wala ka munang dapat balikan. Tapusin mo na lang muna siguro yung pag-aaral mo at magpalipas ka ng panahon. Ngayon, kung merong isa sa kanilang dalawa na nagpakita ng pagtsatsaga sa paghihintay, tanungin mo muna yung sarili mo kung ready ka na ba na hindi ka na magloko. Kasi kahit sino sa kanilang dalawa yung balikan mo, kung lolokohin mo lang din at pagdududahan na lolokohin ka, edi parang wala lang. Parang wala kasi sa mga boylet yung problema, parang nasa'yo dahil parang hindi ka pa talaga ready na pumasok sa iisang relasyon. May mga bagay na hindi dapat minamadali dahil karamihan ng mga nagmamadali, sila yung nagkakamali.